Mga tugang, dyan pong hapon, alas 2 nin hapon, magkakaigwa po kipig apod na 117th founding anniversary, mga tugang kan, Albay Chamber of Commerce and Industry. Imagine na, ay sus ko kinat biritso galing. 100, ano yan, 117th, 117, ano yan, 117 taon na palan ang ACCI. Ngunyan, iga po mga tugang kinakaplinya na mga aktibidades, ano? Iga ki mga nakalinyang aktibidades, mga tugang sa virtual, ano? In fact, igwa ki mga tatawanan daw mga tugang ki pagmidbid sa mga naging harigi kang industriya tabi ni negosyo digdi po mga tugang sa digdi po sa probinsya kan Albay. Kaya pigapudan ko tabi si Ma'am Rose ang presidente kang ACCI sa Albay, Albay Chamber of Commerce and Industry, para po digdi sa ika 117th founding anniversary kang ACCI. The President for Life. Ayaw man. Ma'am Rose, maray naga po sa imo. Maray naga man. President for Life, ha? Okay. Ma'am Rose, sige na po. Tayo na po kita ki-information ang mga listeners ta. Tungkol po rin sa, ngayon ko lang naaraman na, o doon hiling ko na sa chat na, ang ACCI palang sa Albay is 117 years old na, ano? Ang existensya kayo ni? Second oldest sa buong Pilipinas. Ayun, second oldest sa buong Pilipinas. I see, okay. So ano po Ma'am Rose ang mga nakahanda tang mga aktibidades po para sa satuyang ika-117 taon na founding anniversary po kang ACCI? Ngunyan aldaw. Ang number one po na objekto sa pagsilibran, gusto ta i-recognize yung mga buhay pa na past president. Kasi actually 77 ang naging past president na, pero ang buhay 12. Opo. Katawan ta po kay recognition ang naklaki ang mga buhay pa. To recognize naman na maging ma-appreciate ka sa mga sakripisyo ninda kang panahon ninda na maging active o nakakapagtao kay serbisyo ang Albay Chamber of Commerce sa community. Ayun. Okay. So iyan po ang aim of na activity. Of course, the first basic is may lisa po, alas 2. Opo. Oho. After the match, may mga programa, may mga messages, si Mayor, si Kong Maceda, si PCCI Vice President for Luzon, Clarida Tobias, Opo. so, Regional Bicol Governor, PCCI, and of course, the National President ng Yes. PCCI. Opo. Paano sabi ni Ma'am? Go ahead po. Sige po, Ma'am Rose. Another pa, bako lang po itong 12 ang i-recognize ka. Opo. We have also an award for one member na dakulaon po ang naitabang since siya ay sarong millennial. Dakulo na kung babayadan, it's worth millions. Yes, yes. Yeah, through ECCI na mga solutions para masabangan ng SME. Very na good. magkaigwa ki business and restaurant management system na dahil na sinda maggastos. Pagtaw pa po yung libre. Yes. Pagkat may sumpuita na kauwang ipangon, yan lang dadagdag pa nga mag-a-apply. Oo. Tama. Agree ako dyan, Ma'am Rose. Talagang dahil matatawadan ining contribution kang millennial na ini sa industriya tabi negosyo. Buda, baka lang sa industriya, sa LGU Legazpi, di ba? Yes, aside from that, inot na tinaon yan, donate niya sa city. Yes.
sa tuya na balangay. Correct. Yung mobile correct. apps sa ano yan. But the latest na nasa kung ano yan, bago pa lang na dinonate pa sa city is ang pag-address ng city sa mga query and complaints. Yes. Real time. So, kuhaan ka na po yan. Igwa na po, kaya mga nagkuhaan sa mga nag-raport, nag-complain, para ma-address. Bawa sa sarong lugar, wala kay mga tukawan para sa mga naituyo. O ayan, naaraman pa. Tapos may mga pataway, naaraman. Na-action ang Iya po. So, executive. garo, sa pagikan sa contribution, naging transparent so ibang departamento kang LGU Legazpi. And then, nairani po sa tao so concern kan mga kan lokal na gobyerno. So tao man, makaskas na madaling nakaka-connect sa lokal na gobyerno. Yes. Pati po pala, ito po na tinautan na solutions o system na tigtata sa MSMEs ka na Albay. Opo. Ngunyan po, baka una lang Albay, may sa 8 pa na cities na sa buong Pilipinas na pigatabangan kan USAID. Yes, very good. Very good. Recognize ninda so sa effort. Kaya Yes. tig-cascade pa duman. Opo, okay. So aside from that, Ma'am Rose, ano pa po ang ibang mga aktibidades na mangyayari po dyan na hapon sa satuyang ika-117th founding anniversary? Since po virtual, dahil kita masyadong physical activities, kundi puro kuwan lang through online. So yan, mga messages about the history, about the presentation of the achievements of the chamber for the last 3 years. Tama? Hindi kita. Sa mga pumpuunan ta, mga relief operation, whatever. Papayahin kita lang dyan. Para at least maaraman ka ang publiko kung ano man ang nagibuhan ka Albay Chamber of Commerce, lalo na para sa mga negosyante. Ay, very good. Sabi, Ma'am Rose, may mga honoris kita tabi na i-recognize na sabi mga naging harigi kang industriya sa iba-ibang klase industriya sa tuyang syudad? Yes po. Sila po na Dusi. Dusi po silang buhay. And of course, we give also a posthumous award to one of our members who just died recently na naging past president din. Iyo. 𝐂𝐂𝐂𝐂𝐈. Oo, iyo man talaga. Very active dito. Ano? Man ang contribute niya. Hindi na sa mga personalities na a-awardan ta. Mapahidi ka. Because we know kung ano ginibo ninda sa buhay ninda. Opo. Opo. Ma-appreciate mo talaga. Kaya dapat lang natawan ka na sinda. Yes, very good. Okay. Ma'am Rose, and one of that, hindi. George Bayona. Siya sa harigi kang chamber. Salamaton. Kaso hapon, nag-apon sa ko si Sir George. Ray, sabi sa kuya, Ray, ngayon, Ray, itaw mo sa ko ang tamang spelling kang pangaran ni Ma'am Rose. So, sa apelyido mo, sa apelyido mo, ano ba yung tamang spelling ka, apelyido ka? Taga rin gusto niya magpasalamat sa imo, tabi. Mas naugay po kami, nag-respond po sa mga awardan na ma-attend talaga sila. Kasi that's part of the try sa buhay nila. Legacy. Yung nga kan si Sir George na araman ito, kuminusugo ni Sir George, although na. Yes, na-inspire. Na-inspire lang. Nakatahili. Yes. Iyon na nga. Lalo na sa mga pamilya. Lalo na sa mga pamilya nila. Aram nila kung ano sila kritisyo kan mga magulang nila just to help the community. Opo, okay. Ma'am Rose, ngunyan baga po 117th founding anniversary ta. From here, pasain po ang direksyon kang ACCI. Lalo na po ngunyan na medyo nabubusalan, napupugulan pang hirota sa pagip na diyan pa sa tuya po ang pandemic, sa lalo ng pagninegosyo. Sa tuya na mga, lalo na mga SMEs, mag-innovate, encourage ka. And right now, gusto ko rin po i-mention
may latest po kami na pinilibo na e-commerce site. Iyan. Okay. Ang ako po, may Albay. I-promote ko na po. That is by Albay. Yeah. So may mga product na problema ang pag-gastos para sa pag-market. Matatabangan po kaya na may Albay. Wow. Coordinate lang po sa secretariat and we will help them what is in the credit. Opo. Capacitate. Kasi kuwanta na kan Albay Chamber na gabos na produkto sa DIT, dakula, o bagong produkto, o serbisyo, not only products but services, matabangan ta ang patuyang ng mga pag-negosyo. Opo. Another thing is, of course, yung tourism ta. Dapat i-revive talaga kay Baray. Kaya may mga pag-aadal, initiatives, kita na pigahiling kung ano ang naisuggest ka maitabang ito sa gobyerno. Para mapacilitate yung mga open na sa tuyan talagang tourism. So nagbukas na, lockdown na naman, because of the pandemic, na nag-surge. But we would like to revive that. Opo. Okay. Very good dyan, ano? Another thing, because inuurang kita ka mga problema sa kuryente, sa tubig, yung Albay Chamber, partner nila. Ang Albay Chamber po ngunyan, bako lang sa puro reklamo, bako lang, hindi naghahanap ng posibleng solusyon. That's lalo correct. na sa kuryente. May mga, na-advocate kita, pinagpapaadaalan kita. May mga, ma-amaze ka kasi may mga matitibay na mga tao dyan sa Albay na nag-move na magtabang as consultants, free, pro bono. Kaya magayon din po ang kaya yan po pag-apudan taman because limited lang kita na members. Of course, we are quality members. I'm proud of that because I was amazed na mahiling ko ng meeting about the problem sa APEC. Nag-surface na may mga tao pa lang kita na may technical know-how. So from there, kwanta ko yan, mag-aadal kita kung what is the best solution na mai-recommend ka. I see. Okay. Not one-aid solution lang ang kinikater ka, but a long-term solution. Okay. So, with that po, Ma'am Rosemarie, sabi nga ni, may halawig kitang lalakawon, pero sa kooperasyon kan gabos, sailing ko, magiging magmamaterialize yan sa kooperasyon tabi, lalo na po sa imong liderato in the future. Nakulong po ang leader sa ACCI. Iyo po. Gabos po really magtabang. Yan ang magayon sa tuya sa organisasyon ka. Warang katalbugan. However, contribute, lakuan. Opo, okay. Ma'am Rose, baka may gusto ka pong pasalamatan na nagtarabang po sa ACCI sa aktibidad na ini. Tabi, may gusto kang i-mention sa mga listeners na tabi o sa Raysayman na gusto tang i-acknowledge po para maging matrayumpuan sa tuyang programang ini dyan na hapon? Of course, we had the secretariat sa hanggang ngunyan aram Ayun. Ma'am Rose, medyo nagpuputol-putol po sa imong signal. Sandali lang po Medyo nagpuputol-putol po ang signal mo. Sayang kung dahil masabutan kan mga listeners ta. Ma'am Rose? Of course, also the members na gabos po kita excited for that event. Yeah. Tapos po, of course, the public. We need the cooperation of each and everyone. An organization couldn't do it alone. Kahit puhan ang tarabang kang gabos. Yeah. Be it the legislative, the executive, or whatever sector, dapat tarabang. Magkasararo. Opo, okay. Ma'am Rose, congratulations po sa imo asin sa bilog na tropa kang ACCI, asin po sa gabos na miyembro, and see you po later, 2:00 nin hapon sa virtual. Sige po, sige. Thank you very much po, MJ. Yes, thank you. Mga tugang, President Rosemarie Quinto-Rey, kang Albay Chamber of Commerce and Industry